Hello guys! Welcome again to my channel. Kumusta kayong lahat? Andito na naman ako para magbigay ng bagong kaalaman tungkol sa Alocasia. Isishare ko sa inyo guys uh, yung sikreto ko kung paano ko siya napalaki ng ganito yung dahon niya. Uh, kaya tapusin niyo yung video guys dahil ipapakita ko yung sikreto ko kung paano siya palakihin ng ganito. So unahin ko munang sabihin yung mga bawal gawin sa ating mga alokesya. Ang bawal number one guys ay bawal na bawal ito ilagay sa isang kwarto o lugar na madilim. Kailangan ay ilagay natin siya sa uh, maliwanag o malapit sa bintana. At bawal na bawal din siyang ilagay sa direct sunlight guys dahil ayaw nito ang nabababad sa araw. Kailangan ay lagay natin sa shaded area or basta yung hindi siya naka direct sa araw dahil masusunog yung kanyang dahon. Ang ayaw na ayaw nito ay sobrang nakababad sa araw. Okay guys, uh, pangatlong bawal ay bawal na bawal, bawal na bawal siyang diligan ng sobrang tubig. Kaya siguraduhin natin guys na maganda yung daluyan ng tubig sa ilalim ng ating mga paso. Medyo lakihan natin yung butas para kung didiligan natin ay kaagad din madidrain yung tubig at hindi siya mag i dito sa uh, paso na pagmumula ng pagkasira ng kanilang mga ugat at hanggang mamatay sila. Yun ang iiwasan natin guys na mangyari, yung mababad sila sa tubig. Uh, kung siguro, kung magdilig kayo sa umaga, sa hapon hindi na pag nasa labas. Pero pag nasa loob guys ay huwag nyo masyadong didiligan. Lagi nyo i-check kung medyo basa pa yung lupa, hayaan nyo lang muna. Tapos sa umaga, uh, isprehan yung dahon para mapanatili yung ganda ng dahon niya. Iba ang pag-aalaga sa loob ng... Ganitong mga halaman at iba rin sa labas. Mas madali guys sa labas ang pag-aalaga ng mga ganito dahil kahit diligan mo tuwing umaga ay okay na okay lang at dahil sa init mabilis lang silang matuyo. Pag sa loob kasi guys, hindi siya pwedeng araw-arawin dahil ah uh, mahirap siyang matuyo yung lupa at konti lang ang pumapasok na hangin kaya kailangan natin din silang check kung tuyo na ba yung dahon niya, kailangan isprehan natin at yung puno, pag medyo tuyo na, ay didiligan na natin siya ng konti kailangan ay ilagay natin dito sa labas, uh, at least uh, one hanggang isa hanggang dalawang oras natin sila ilalagay dito sa labas at pagkatapos noon ay pwede na naman natin silang ipasok pero habang nandito sila sa labas ay diligan na natin at isprehan ang dahon hanggang batuyo, pagka, pagkatapos ng tatlong oras, ay ipasok na natin sa loob ng bahay. So, okay guys, ito na, sasabihin ko na yung sekreto ko sa inyo, kung paano siya naging ganito, kalaki yung dahon. Mula dito, ganito siya nang galing, hanggang ganyan. At hanggang naging ganito siya, at hanggang naging ganito, kalaki yung aking alokasya. Sasabihin ko na sa inyo guys, yung sekreto ko. Ayun guys, ang sikreto ko ay ito. Yan. Nakikita nyo ba ito guys? Uh, yan ay pupo ng kambing at aso. Wala kasi kaming baka. <laughs> yan. Ito lang ang ilalagay natin dito sa puno niya. O bago natin itanim guys, ay uh, ilalagyan na natin siya ng ganito. Kaya kailangan natin sila mag-ipon ng ganito. Uh, kahit na anong pupo guys, pupo ng pusa, kahit na ano yung mga laga natin, pusa, baka, kambing, ah uh, aso, rabbit, yan, ipunin lang natin at kung basa-basa guys, ay ilagay lang natin dun sa maaraw na lugar para matuyo. Pag tuyo na, ilagay natin sa isang lalagyan, timba or sako, ipunin natin yon. Tapos, pag tuyo na at kung magre-repat na tayo ng ating mga alocasia ay ihahalo lang natin sa lupa. Tsaka yun ang ilalagay natin dito sa paso na pagtataniman natin ng alocasia. Kung tuwing magre-repat tayo ay ilalagyan natin ng ganun. Yun ang sekreto nito guys. Maglagay kayo ng pupo ng kahit na anong hayop. Meron pa akong isang sekreto. <laughs> Ito. Yung mga expired natin na mga gamot, yung mga hindi na yung mga ayaw na natin mga gamot yung mga expired expired na o kaya yung mga antibiotic na sobra sa paggagamot natin na hindi naman pwedeng iulitin inumin pag kasusunod na meron tayong nararamdaman may ubo ganun hindi naman pwedeng ulitin yon dahil magkakaiba po ang reseta ng doktor magkakaiba yung uri ng ubo merong ubo na matagal na meron naman yung bagong ubo kaya hindi pwedeng ulitin yung mga antibiotic na yon So, ito guys yung ginagawa ko uh, ano to yung antibiotic na amoxicillin tira uh, expired na ang ginagawa ko nito guys ay uh, ipapakita ko sa inyo kung paano ko inilalagay dito sa puno yan yan lang guys ito na siya yung mga expired na gamot ito guys uh, bubuksan lang natin bubuksan ko ayan bukas na siya Ibudbud lang natin guys dito sa puno. Kusa na yan bababa pag nagdilig tayo. Ibudbud natin dito. So ipapakita ko sa inyo. Yan. Ibubudbud lang natin dito sa gilid-gilid. Yan. Kahit na anong halaman guys, gawin nyo to. Nakakaganda pa siya ng kulay. Yan. Ibudbud natin dito sa gilid niya, dito sa paso, dito sa gilid-gilid ng ating mga ating halaman. Ito guys ay ginagawa ko tuwing uh, meron akong nakikitang gamot na mga expired na inilalagay ko lang dito. Pwede siguro kahit minsan sa isang linggo i i magbudbud dito sa puno ng halaman. Ibudbud lang natin tong mga to dito. Yan. Okay yan guys, pag may budbud -bud na natin uh, syempre didilagan natin at yung gamot, kusa na yan pupunta sa loob so ayan guys, tapos na tayo uh, maraming maraming salamat sa panunod dito sa video ko sana nabigyan ko na naman kayo ng bagong kaalaman sa video ito masaya ako guys na naisishare ko sa inyo yung mga nalalaman ko tungkol sa mga pag-aalaga ng mga halaman So ngayon kung hindi pa kayo nakapag-subscribe guys, please mag-subscribe na kayo at i-share na rin. Maraming salamat sa inyong suporta.